Hello, good morning sa inyong lahat. Watch out. I can't lift you, because na lang, mama. Good morning po sa inyong lahat. Sama, good morning, titas! Wala. Welcome na naman po sa panibagong video and as usual, wala pa rin ligo. Alas 9 na yata dito and syempre nakapantulog pa tayo. Nakaalis na po si Mr. Ana is home today. Huwebes ngayon. Pero si Ana, pipick upin to ng lolo't lola. Kasi dadalhin na naman siya sa hindi ko po masabi ng malakasan kasi nga, hindi niya alam. Mama! Yes! Yeah, then you watch it. Kain po tayo. In maybe 5-10 minutes, andito na yung aking in-laws. Kaya tapusin ko po muna yung aking breakfast. Mga alas 11 pa naman mag-open yung park. Pero 9:30, aalis na po. Punta na sila dito. Kailangan mga 10 o'clock nakaalis na sila. Although malapit ang park. Pero baka busy po ngayon kasi I think this week ba mag-open yung winter Efteling. Buti hindi tayo narinig. Bunti ka na yun ah. Naiintindihan pa naman po niya ako. Kahit nagtatagalog ako, naiintindihan niya po ako. Minsan, sumasabat siya sa akin. Right timing ba? Sa mga sinasabi ko. So, feeling ko naiintindihan niya yung Tagalog ko. Kain muna tayo, guys. Tapusin ko po muna itong breakfast. I hope okay po kayong lahat. And enjoy po kayo sa video natin for today. Hello? Say good morning. Uy, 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 uy. Hala. Good morning. Good morning, titas. Good morning, titas. Nanonood siya ng Marilasin, oh. Nandito na yung in-laws ko, guys, oh. Yan, nakakarating lang nila. Ana! Yeah. Sa Zainer. Me. O mein Opa Zainer. Kijk. Nandito na sila. Kamar, openmaken. Nee. Ga de deur openmaken. Kan jouw haar. Where are you going now, Anna? Huh? Ayan na. Yeah, jouw haar is nu kapot. Now, is kapot now. Be, ali, be. I will fix your hair, be. Stop. Oy, stop. You save your energy for Efteling. Mana? Doy, doy, mama. Doy, doy. Doy, doy, titas. Hindi niya kayang ihiwalay ito sa kanya. She said this one is kip. It smells like kip. My pimpje ook dit like kip. En wat wil je straks als eerste in? Ongeluk? Naka-gloves na yan. Hindi ito kayo mahiwalay kay Ana. Kahit saan to pumunta, lusong dalhin yung bolster pillow niya. Simula pa to nung baby pa siya. Sige na, ito na. Howdo! Doy, mama! Doy, mama! Excited. Super excited na yun. Alam na niya, sinabi. Sinabi na nila. Veel plezier! Ang spoiled na apo. Doei, veel plezier, skat! Doei, meisje! Alis na po sila. Yan na, kakaalis lang nila, guys. So, ako na naman mag-isa dito sa bahay. Magligpit-ligpit po ako. May nilalabhan po ako doon sa taas. Yun po yung ganap natin today. Yung ano natin, mga gawaing bahay. Si Mr. naman, hindi po uwi sa lunch kasi umalis nga si Oma at Opa. So,
Si Ruth yung maglalakad sa aso nila sa lunch break niya. So, doon siya kakain sa parents niya. Okay na din sa akin. Ano pa, magkita kami ni Mr. mamaya, mga mga 6 o'clock pa. Si Ana din, mga alas 6 pa yun. And pagdating nun sa bahay, burlogs yun guys. Diretso tulog yun. Balikan ko na lang po kayo mamaya, no? Tapusin ko po muna yung gawain sa bahay. A few moments later. Hi guys! Ano na po dito? Mag 11:30 na. Nasa pangatong load na po ako ng laundry. And yan, nakapagbihis na tayo. Mas mukha na tayong tao ngayon. And nanonood lang ako ng vlogs ngayon. Nakapagligpit na din po ako doon sa taas. So, medyo marami-rami na din akong nagawa this morning. For lunch, na naman ulit ako na maglumpia na naman ako kasi may stock ako. Yun lang kasi yung madali kong lutuin guys. I-on ko lang yung deep fryer tapos lumpia. May konting rice pa naman po ako. So, yun lang yung aking ila-lunch mamaya. Ano po yung mga lunch or dinner nyo dyan? Mag-relax lang muna ako dito tapos mag-start ako mag-edit kasi what I'm doing now, kasi nga medyo limited na yung space ng aking phone. Pagkatapos ng video, slowly ini-edit ko na po sila doon sa aking editor. Tapos add na naman ulit. Yun. So at least at the end of the day, konti na lang yung aking i-edit. Tapos diretsong download from the editing software and then upload sa YouTube and then schedule. Yun. So at least hindi na masyadong matrabaho or matambak ba. Yun. Nakalimutan ko palang i-share doon sa previous vlog ko guys na may Facebook page na po ulit ako. Wala po ako ngayon sa Facebook kasi sometimes nagde-deactivate ako. Malakas ang loob ko na mag-deactivate ng Facebook account. Minsan kasi ayoko nang magbasa ng mga nasa newsfeed ko or hindi na ako nag-check. Messenger na lang po talaga yung chine-check ko sa Facebook. So, anyway, may Facebook page na po ulit ako. Same name nung dati, yung G in Holland pa din. Mag-insert na lang po din ako ng screenshot. And then, ilagay ko na lang din dito. So, yun. At, yeah, may mga kumukontak po kasi sa akin dati na nanonood ng videos natin doon sa Facebook page. So, you can contact me again there. If gusto nyo pong mag-reach out, doon na lang po sa ating G in Holland na Facebook page or dito sa aking email na nasa description box. I-check nyo na lang po. Ngayon ay mga 12 na. Nanonood ako ng vlog ni Libian. Hi, Day! Ka-chat ko siya. Ka-chat ko na naman siya. Umalis siya, pumuntang city. And may sinend siya sa akin kagabi na picture ng bag. Kasi mahilig din si Libian sa bag. So, I think, magkakasundo kami sa bagay na yan kasi nga medyo mahilig din ako sa bag. So, yun. May sinend siya sa akin na bag na Mango yata yung brand. Sabi ko, wala pa. Huwag mo akong idamay. Kasi wala pa akong planong mamili these days ng kahit ano. Kasi gusto ko pang makarecover sa mga gastusin or sa mga ginastos namin for the past year. Kasi nga, 'di ba, yung pinakamalaking project namin yung bahay sa Pilipinas, but at least 'yon tapos na siya. 'Yun, and masaya po kami na tapos na finally, but 'yun nga, kailangan kong or si Mr. din kailangan naming makarecover talaga kasi napaggastos talaga kami. Hindi namin expected na 'yun ang aabutin ng namin, ng gastos namin sa interior ng bahay kasi nga we really went over the budget. Yun talaga. Kaya medyo dahan-dahan muna ako these days sa mga gastusin. Lalo na sa mga bagay na, yung mga wants natin ba? Siyempre, natural naman yun. May mga wants tayo, no? And I think normal and healthy din naman para sa atin na i-reward yung self. Sa akin, sa case ko, kasi nga medyo mahilig ako sa bag. So yun, namimili ako ng mga bag or wallet. Pero there are times na medyo ayoko na nag-declutter na din ako kasi hindi ko na siya masyadong ginagamit. These days, kasi nga nakakausap ko ng mas madalas si Libian, kaya medyo nai-excite ulit ako ba na, because nga may makausap ka na medyo magka-vibes kayo pagdating sa mga bagay-bagay ba. So medyo nai-excite din ako ba. Sabi ko, watch out talaga to pag naka-recover na yung bulsa natin. Bili na naman tayo ng something. Mag-reward ba? Reward yourself. So, speaking of, rewarding myself,
may nakaschedule na po akong gala with my friend Vanji. Punta po kami ng Belgium at the end of this year. So, excited po ako dyan. Kasi first time po naming lalabas na kami lang talagang dalawa na wala pong mga bata. Magmamiss day out po kami. And, syempre, mag-vlog po tayo. But yeah, chika na naman ako ng chika. So, mag-ready na po muna ako ng lunch. Yan. Same na naman yung ating lunch today. Sa lunch kahapon, yan. May lumpia na naman ako. Tapos yung walang kamatayang sinigang na salmon. Last na po ito. Oh, wala na naman tayong sabaw. Gawa ako ng sabaw. May sparkling water ako dito. Tapos tawagan ko yung mama ko while kumakain ako kasi naputol yung chika namin last time. Kain tayo. Uy. Sarap sabaw muna. Sarap Yan, kain. A few moments later. So guys, quick update. Ano na ngayon? 2:40 and nasa may pang-4 o pang-5 load na po ako ng laundry. Nag-text po sa akin si Ruth and also yung mama niya. Si Ana po pala ay doon matutulog sa kanila tonight. So diretso na sila tonight. And then, bukas din ng gabi, doon din matutulog sa kanila. Wala na naman akong anak, guys. So, sabi ko kay Ruth, hi, childless na naman tayo. Pero, I think, kausapin ko yung mother-in-law ko. Sabihan ko na tomorrow ako ang mag-pick up kay Ana sa school. Tapos, dito na lang nila sa bahay pick upin. Mamimiss, hindi ko na talaga kasi masyadong kaya, guys, na hindi ko nakikita si Ana sa isang araw. Lalo pa ngayon ang lamig-lamig na, ang sarap niyang palaging niyayakap ba. Maya po, I think lalabas na lang kami ni Mr. For dinner kasi hindi na ako magluluto tonight. And yeah, yun na lang bang siguro din ang ating pa-video, no? Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Uy, mush babush!